aking palad. Dito lang guys. Oh, ikaw man nakikita dyan, Madir. Oo. Yung ka, Brad. Ba ka man, oy. Ay, kaya si Dan. Nangyaling lang maligyan si Dan. Hindi naman kayo yung tao na. How did you know? Saan ako mapusto? Wala ko pistuhan. Nagpa-vlog man Si Madir. Huwag kang panira, Madir. Pag ako agong kigwa ko, yari tuyo ka. Oo. Gawa ko mga pagkurta. Anak ko lang napalusan ng mga purnil. Babasa sa mga Pilipino. Vlogger. Oo. Pag pinakulong ba ganyan, no? Bisay. Remulya. Magso mga Pilipino na mga unggoy. Tapos ay hindi the Philippines that is the HIV virus. Kasi, ano na? Yo? Lahat ng Pilipino inatrans ko dahil virus. Nako po, tapos kang nadakop ipina-laboratory, wala man ilang. Bukuran mao. Kabigas hindi ko pa nag-alpabigay. Ano ito? Kuya na. Aray. Kuya, ano na. Lugas sa mga Tinawag ko. Oh, yan na. Umulan na nga. Para ikapadpad na. Isipin mo pag bumot. How did you know I needed someone like you? Uy, siya naman. Abot ka naman. Very cool eh. Kaya mata talaga pa rin ang virus. Oh, syempre. Ganun talaga. So, one port mo. Nailing sa one port mo, Manon? Sikat ko ba? Sikat na. Ewan ko pala. Gibong ko kala. Ganito guys, sa Pilipinas guys. Hindi ako pag-init. Ganito talaga sa mga indigenous people. Wala akong mask. Yung ilong ko, yung ilong-ilong Sa ko. ibang bansa, Sipon pa. siniling ko nga ni Hi, for video Yan. viewers. sa YouTube. Uba talaga ng mga tao, parang. Tata. Bayi, uba, lalaki, uba. Uba talaga. Hindi, piyapukas pa sa ng mga babae. Piyapukas pa Ingay talaga. mo. Hi, 10 million viewers. Mali umaghay ka. 10 million viewers. Yan talaga, kaya. Wala bang pili ka may viewers ako. Let's do it. Oh, 16 eyes. I love it. 16 million to, no? 16 million na. 16 eyes. Baka 16 pidaso. Magayon lang sa kuya. Sana all. Ah, 25 eyes. Thank you. Shouty, shouty. Arga, nakaka-inspired pa ganyan. Kaganyan karami, nakaka-inspired. Dapat pala. Hasan ang ilong ma? Saan? Saan? Hindi. Uy, wala man lang ang aking lugot ko. Ibaw talaga. Samantalang kayo ang pagkakas. Nandun mo. Namurotik. Yan, barang mo. Sa? Mga mekanik. Oo. Madali na yun ka ng ano.
Hello, 9 eyes na lang. Yung 16, 25 eyes kanina. 8 eyes. Thank you, thank you. Saan pa ipita ko na? Ulong na kayo dito. Ulong na kayo. Thank you, thank you. Nandiyan mga binakal. Hindi. Hindi maganda ko lang. Hindi ka ito pakrak ko yan kasi kurang. Hindi ka ito mga pakrak. Ulo na dito. Pero sa Naririnig yung ano. Alex, yakay na kayo pa. Aren. Ulo. Baba kita. Ipore mo na dito kuya para. Hindi pa. Hmm? Ano ka sa iyo, Mario? Eh. Ano sa iyo? Ano ba? Ano? Ang gusto? Tukuos ko. Ano ka paris ito? Ano ito gan? Nagawal-wal ka ito. Uy, nakaparis ka niya eh. Yung disturbo mo. Pagiging. Pagiging ermitin mo. Thank you. Your eyes. Sama hindi na. Uy! Hindi ka na sa payo ni Mother. Kayo, pag-ingatan doon sa mabalik ka. Hi! Para na pwede pilas. Para uba kita. Ang ka po. Ano mabado? Uy! 12 eyes. Thank you, thank you. Sila ka pala, bato ka dadang galit din ha. Sipira kong bunga-bunga. Bukan mami yun. How did you know I needed someone like you in my life? Shouty, shout out, 14 eyes. Thank you so much.
Hello, honey. Honey, my Di love. ba oras daw? Hello, honey, my love. Anong dasil? Bakit yan mo yung ano sa akin? Dito. Tiras ako? Anong computer? Anom? Boy, mag-apit ka sako. Anom na idaso. So guys, thank you, thank you. Honey, my love, so sweet. Sabi ba ako mga bunayong tama, no? Ano daw? Hindi ko mabasa. Hi! Shouty, shouty. Hello, my friend. Thank you for dropping by. Yeah. We're having a coconut kopra. Hi, sis. Ano yan? Sis Dip ba yan? Malabo na ang aking mata. Di ko makita kung sinong andyan. Tika lang. Mag-open ako ng CP. Di ko makita kung sino yung nandyan. Malayo eh. Mahina ayun yung mata ko. Wait lang. Magana ko. Magbukas ng isang CP. Sis Dit! Hindi ka lang shoutout, Sis Dit! Alimon sign ano daw? Korea, hi! Ay. Switch account ko nga muna. Para makapag-jacket akit. Hello, Sis D. Thank you. So ano ma? Kupra time na naman si Tres. Gumagawa na naman si Tres ng pera. Munti ka nang masunog kahapon. ay. Pasuhon ako, Lucad. Halika na. Halika na, sis. Ay, ayun ma. Grabe na nabawas yung mga ilaw. Para talaga to. Sabi ni Mother, makatrabaho ka niyan. Sabi ko, abay, oo naman. Strong. Yeah, thank you. Strong and beautiful. Ay, wow. Thank you so much. Aray. Tawang-tawa si Tres. Thank you so much. Ano yun? Marunong din ako niyan. Tara na, sis. Talaga ba? Sigurado ka na di masusugatan yung kamay mo? Pag na mali?
Pag namalay, sis na ganyan, oh. Ako yung nagatong nito kahapon, sis. Munti ka ng masunog. Ang dami kong nilagay na bunot. Hindi ako talaga. Hindi ako. Hindi ako dito plus na. Napawisa na ako. Napawisa na kilig-kilig ko ba? 18 eyes. Thank you, thank you. Sinisipon ako sis. Tapos ang daming mga nito, alikabok. Sakit sa ilong. Kaya takip ako ng ilong. Salamat sa 17 eyes na naandyan. Thank you, Sis Dit. Salam, Maruf. Maruf Story, Nigalov, shout out. Thank you for dropping by, my friend. Ano sa ilong? Ate? Welcome sis. Minsan lang ako makachempo sa iyo. Oo nga. Sa iyo din minsan napapadaan lang ako. Ano yun? Hating gabi na ka din nagla-live. Okay lang yun sisi. Inubo akit. Inubo akit. Maruf Story. Shouty, shouty. Salamat, Sisi. Mag-play na lang ako sa iyo mamaya. Ito, isa pa akong Sisi pala. Dala-dala ko yung aking mga alagad. I-play kita dito. Buti na lang, malakas yung sagap ng city ko ngayon. Ng wifi pala. Nakaabot dito sa kuprahan. Dati hindi umaabot dito yung signal. Ano nga yun? Seat mechanic. Bye muna sis, dami ka naman bantay. Oo sisi, no worries. Salamat. Oo nga buti na lang binigyan ni Lolo no. Kita yung bilbil ko. Ay, ayaw na. Ikot yung signal ng isa kong city. Ayan, i-play kita dito sisi. Itong may playlist ka ba? Silipin ko may playlist ka. How did you know I needed someone like you in my life? Travel, food, and wow, ang dami upcoming premiere.
lang mahangin, no? Pwede mo trabaho. Guys, silip ka ito ng ganso. Aray. Ng ganso. Amal. Oo, nasilip yung itlog ng ganso. Ayun, no? Nasa dulo. Ano ba natin nildang bunikihan to? Ha? Boy. Boy. Naka mo, din nakapainom-nom? Mura. Ano, masarap. Saramo. Hindi ko makauta. Hindi ko na, masarigo. Sari mo. Sira. Wala ka mas sa kabo. Ano ba? Karib mo na iti. Great. Iyo. Sarong kulay sana. Minsan, pag-usawa kayo pag-bukit rin na. Dahil katimpas kili, ano? Kaya na agad ko do. Dati. Kasi burang ito nakadaan. May natsyamba na. Ay, ano na gano'n? Ito kurangan daw. Iyo. Tapos, isang lalaki na ganda naman. Isang lalaki sa natatara dyan. Duma na lang? Oo. Din na piga. Magkama, yun na natatara. Din na piga, no? Pig. Nagkataon mo, tupuan niya sarong. Dalat ko ng mga masalpi, pero kwen lang itong saro. May tao sa rin sa sakong saro. Yun ang isuduwa. Parang kaasama niya ang saro. Dapat ulit ka pamagin. Sarap mo sila. Sarap ka pa. Uli. Igarabuan nga ni. Pero wish siya. Pero siya sa makalato sa anak. Kasi may kulungan. Si mga pagkagura na mga dyan. Kasi kayo, pinabarakan. Gusto mga patura na. Lapak na. Tura naman. At. Dre, kagaya pa ito ng ano. Tura na. Kagaya pa ito. May kulungan sila sa amin. Tura na nga ni. Lapak na. Buwan. Ano kulungan sa likod? Diba? Kaya gustihan ko. Sa kulungan kang ano, kang ring. Natawid sa natin. Basta tapas na yung agad na. Hindi mo sila kaya nun. Ilaw, Hindi oh. maluto. Iniwara kayo eh. Baka mong baka sulo. Natungan mo, tapos mga laon ninja. Dito ang pakata, dua-dua sa nanggunot. Ito lang pa sa mga. Pero kung oras na rin, 2 oras na sa sobra. Iwas sobra. Tutungan mo, hindi man nasa aran niya. Pero sa puro dahil na. Bagaw. Ngayon, ulit sa aran eh. Wala naman oh. Block mo nila. Color music class ngayon.
tinandaan mo maso ano. So, sigarito sa kuna mga silen. Next ko kukuta. Nice ko kukuta kung gwapo man. Kung gwapo ba? Pagwapo, gwapo. Galing mo? Parang tao. Yung kapandok lang. Body. Yung kapandok Body, lang. good body. Hindi na. Ano na? Pero pulis. Di wow. Yung kapandok lang lubot ko. Sino ng pag-aaral? Yung ano mga reta. Mag-usibo. Wala ka na kung kapag gano'n sa'yo. Ay! Bakit ka niya ba? Bakit mo pagitin? Durang na. Wala akong pag-asa naman sa ano ko. Ang taram-taram mo pa. Ito lang. Nangaran term sa silo. Sabihin ka. Wala akong pag-asa. Ako, sinda ka nila. Kulali ko rin. Tired. Uy! Sabi ka ng ngayon niya. Sabi ni Pamilmar. Kaya, karang dito sa nga sinasabi ka kami. Alright, sos. Ay, dito ko sa iya. Makakompromis na lang ko niya. Samurai. Kahit. Yung mamo lang. Sabi nila sa nila. Kaya sa pinito ka katawan. Kasi si Luso. Sipe. Di ka mag-mention. Si Honey My Love ko. Para. Siligwan. Di ba? Para sa live. Ano ito? Whiskey na lang kayo. Hindi daw makaling lang. Ikaw, di ko. Sabi mo anak. Abaw mo. Oh, bye. Good morning, ate. Saan lugar yan? Ah, ano? Bicol, Sorsogon. Flornanda. Bicol po, Bicol, Sorsogon. Salamat sa pagbisita sa live ni Tres Maria's Farm. Ito kasi. Driver ka na lang. Thank you, thank you. Kaliwan na. Nag-deliver. Delivery din. Person. Nagtatakip ako ng ilong kasi may sipon ako. Yung mga alikabok napunta sa ilong ko. Ang kati sa lalamunan. Nice job. God bless. Thank you so much. Thank you for dropping by. Hindi ko nila sabi na deliver. Nililiwan mo. Hindi ko nila. Salamat, sis. Loranda Gigula. Juda. Reduction kang viewers, ang ganahan mo. Iba sa tres mga yung okay, nga, gusto yung gusto ko. Hindi ko lang tao talaga. Isabot tulo ako. Hindi ko nailip. Hindi ko nailip. Ako sabot, babae. Sino akong babae nila. Ito ang mga gusto ko ng live. Hindi na rin ako araw ba yun. Ito na gusto lang. Rest lang. Hindi na dahil. Pero may kita sa Tagalog. Oh, Bicol. May nagkilingan sa indang lugar ko. Ito tayo lang sa mga ano mga ibang bansa. Today pa orang-orang sa atin eh. Naturunod na ba sila? Mga snow. Gusto mo din makalikarkin. Magdadali na ang kultura din ng friends ko. Wala man yun.
19 eyes. Thank you. 9 million viewers. Salamat for supporting my live stream. Tres Maria's live stream. Thank you. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Iya kaya ang pagkarin ko, sa diri nila mabaksan. Sa diri niya, as in sa diri niya. Oo, sa diri kang gurang niya. Huwag ka sumadir. Oo, parehas kami. Oo, match kami. Marami akong sariling kalabaw. Oh, kailan nakasal? Planoy na. Planuhin na agad. Oh, alam mo ang pagkakabisto niya. Ipabungga rin da. Silbi nga Ipabungga niya. ko rin da. Oo, mas isibili na pa mo yun. Kaya tata, mag-ulit na ang bibisto. Pagkuya na, Nag-alert ang vulkan. nakakalubat sa sipon. Ulit-ulit na sila. Nag-alert ang MMDRRMC. Sabi, Ulit-ulit na sila mga... mag-ingat sa pag-agos ng pyroclastic at rockfall dulot ng pagguho ng lava sa Bulkang Mayonda kung alas 8. Nagano yung ano? Ulit-ulit na sila. Hello, Sir Christopher Galiam. Miguel Trout. Chio. Hello, Chio. Dapat. Good morning, Sir Chris. And dapat mga rayo. Nag-alert na naman yung ano, Bulkang Mayon. Nag-alburuto na naman. Nalulubat ang silpin pati. Mm. Pag di man inot. Naka-steady. Hindi ako magla-live ng hating gabi kasi tulog na ako. Tapos bigla-bigla na lang nag-alert yung mga CP. Yun na yung nakikita sa live. Good morning, Sir Chris. Thank you so much. 26 eyes. Thank you. Nubo akit. Sino ubo akit? Ikot. Wala na. Walang signal. Di abot ang signal dito. Umiikot. How did you know I needed someone like you? Ika ma, maluyahon ka ma. Dapat argan. Tigtandaan mo sumaran. Para na-stay ko sa FB. Mahina ka. Matibay ka sana magpalaki kang chika. Sabi, i-post ko itinilip ko. Unaan. An. Siguro, pero ang kondisyon, regalo na ako mga mamahalin. May auto dapat. May sasakyan. Para pang business ko sa ano. Para may pang business ako sa puro. Hapon-hapon, papuro kami. Magtinda kami kan si ano. Puro. Magtinda kami kan mga dulcing pili. Karenoy, matulog na. Kalapuan mo, rayon yan. Ayun ah. Ano? Hindi ko mo. Sige, tama. 23 eyes, 31 million viewers. Thank you so much. Ikaw maagos na ito. Ano matamo? Ano naman? Ito naman na ito Pwede. kung nakapagyan. Ano na? Ano ka naman? Tumunyan na sa kita na. Munyan na sa kita na inan. Kaya daw ko, push up na ito. Munyan mo sa kita na iling. Mura kita na iling pa. Sa online. CH Japan. Thank you, Chiyo. Basta na yung basta na yung Kartas nila sa iyo. man nga daw. Ay, The last prince?
sana all the last friends. Lagi nalalagyan yung ano ko. Okay, mayaman na ako ma. 2006. Sisi nagsabi. Chiyo, chiyo. Thank you, Ano chiyo, na, chiyo. kasama na. Bigat eh. Pwede ako sa bigat para iba-iba sa buwan. Oo. Talagang dulo ko pagkata. Diba? Ada kang kwarta? Ay kwarta! Ay kwarta! Bagano na tarap siya ba? Ay kwarta! Yan! Mula ka ka ba? Tama ay kwarta. Kaya rin ako sunutan mo, pumakay ka. Christmas, nagutang ka. New Year, nagutang ka. O, ano ka na? Para 1-3. Oh, great. Dapat di ka nagpautang pag-arukaan. Okay. Sa patagin mo, sit ng nanam. Sisi na, andaman. Ako. Kaguguti mo pa sa nagahan ni atin dako, makaray ka. Guti ka na daa. Ako na sunod. Para din si Okay, boy. Wa pa man. Sus! Buti on. Sunyog naman kung dahil binagyaw. Marayo ko tala. Pintado ani dyan eh. Si Senes Masurun sunod. Oo. Pero pa nag-start na ako doon. Hish ka mo. Pwede. Pag-intral ko na ito. Wala na. Hello. Ipinda ko na na kayo today. Ang sinwin. Siyempre na, ubar na kita. Oo. Wala ko. 28 eyes. Ang mata talaga makaira. Ang panahon na ito. Tago kami. Tago ako ito. Kalata. Al-test ko yung mangyari. Matada kalapit sa matang lalaki. Natabi ano? Pero, saray pa siya na ang isip. Gusto nang makisapalaran mong ang maili na tiga karne. Kutsyo! Ano? Nagtanong ba ako ito? Gulugot natin. Ako, nagkalakas. Umuling yung gawin. Sisisigan mo. Ito, nangyayari. Kung na kung mga minsan natutunan sa isip ko, nagiging 33 million viewers. Thank you so much. Maghalo ang emosyon ko kung sa pagkakit. Nga si trauma sa ako. Tapos ninadakula na ako. Kaya ko na. Tapos ako. Dito ka naman sa kayo tumati yan. Ang tabi ko ako. Pero ako rin na. Sumitin ko. Nagtiko na ako. Malamang, sulit ka ito na mga bagay-bagay. Hindi ka uno sa sobrang pagkaway. Ay, Jesus, Jesus. Ay, Jesus. Pag-arayos na ito kang itong kami nabuto ko ito pa. Hindi rin ito. Mahirap ko. Saan? Ito pa ka. Kasi na natin na magpa. Wala mang kinangyari. Tapos, meron ka pwede. Ito ay bagay sa Manila. Dahil si Patakot. Ano ba? Ito ay naman kang tulugan. Mga natin ng mga istorya. Hindi magkaroon po. Pwede naman ibang reklama. Ang pwede na. Mag-unsing si Matay din sa mga maragi doon, malagagot kami, bata. Pahaw na naman tayo. Iya, baga pinapagawa ka ni Pabong. Tinatangay ba ko na ako? Parang nga ito na ito. Ito magkasipa na hospital. Ako. Kusog ba? So, ito ba sa kiyano? Daga naman sa patag. So, may itangot kang langka na ugo. Yung mga dami pala. Parang ito yung hindi ko rin. Ako nga na ako, Yuma. Yuma na lang. Kasi nasa isita. Kuha. Yung parang ganun ko. Pero Pero ka na? atas natin yung piro. Alang anak ko Manila. Di parang ganda to. Gabi na nagiging ko. Pagkiliyan ta? Pagkiliyan di ka? Oo. Oo. Mayroon mas naman. Kung araw ko mas tulog. Hindi imagine ko. Mga panahon baga, arba yun. Kagay. Hindi na pwede. Kung gulot si masama baga sa pamilya. Araw ko yun.
binabawi na raman na pinumpis ka, tapos binawi na raman. Parang may nakapinatawo. Ito nagtatak-utak mo. Yung ito, katak sa utak. Taon, may umagi eh. Diba sa may pili mong maldis? Hindi mong arma. Kaburin nga, tapos yung mga laban ka. Inilito. Siya ay nag-ibandi. Bilog pa. So, mas kay Brate. Kabulod. Ito, kadulan ka ng tingin. Sulit nito. Kung magiging niya, aram na nangyayari. Pwede niya. Magaganda niya kung nalipad sa spirit. Kung magaganda naman kami. Yun lang po. 35 million viewers. Salamat. May, nag-prepare na talaga ako. Inipikusin lang ko. Sigurado nga ako ganito. Tutukan inisip pa. Tapos ako, parang, may na-positibo ba ako? Perfectionist nga na pagkakarit. Ano naman gusto, no? So, nangyayari. Pero nga, tawa ma. Ito ba, so sabi mo na kapag pag kamera mo, ang ating mag-happy nervous kayo ito, gari. Diba na magmati o, may mga magic na kantar. Pero boy, ito talaga ito. Di pa may ito yung kadadali. Hindi mo na normal. Sa mga buwa. Pero pa yun. Ano yan? Pwede siya pinag-i-lego siya. I Alakatan. dahil ikaw at ako ay hindi na. Kaya magpapatid. Tamo. Kaniriwan na. Dapat gomra ko arka na sa natin daw. Ako. Dapat gomra ko sa ati lumiglat ko. Sala, dapat tapos pa sa aga. Masaya. Wala na ako. Uli di ba siya nakatindak? Ano yaw talaga? Ano ito, mapakyaw? Iba ba sabi ko? Nagiging bako pagma ka may matrabaho, na pakyaw. Kaya pa niya namundas niya ang style, anong gusto niyang sabihin. Tapos, malay siya, tamatinda. Oga, kumulas niya kung yung arap na kani ng ball. Oh, right. Siya doon na. Siya dyan din ang pararapas-rapas. Isa na yung kupangari. Buturit mo na sa ako. Totoo man mag-realize siya natin. Magkaibagang yung mali baga. Magkaibagang nga yung kapilin kita ngayon. Mangmukha sa nangyari. Kasi ba nga siro tanga? Yan. Diba? Pagka-interrupt sa trabaho. Yan, ang istorya. Pinapaduman na Tama sa natulog. nakakamangat. Isip. Talang isip mo Yan. na stress. Guys. Yan ang mag-function ng utak mo. Kape na, kape.
Ano ka? Ano pa? Pero magusto ko ng, may naririnig na music, music ng kabilang barangay. Gusto ko talaga, makasama kami. Madali yun na nakalain, pag nakalain si Boy, follow ko si Boy. Karong oras in 16 second. Oo, napatawag na. Suduwa, pait-pait ang bata pa, kung masutagata ako, kung sunukulugan didi ko. Yun na, pag mata ko. Tapos sasabi yun ni Pangit, para ako nagparabro video sa duwa. Sabi ko, anak ka talaga ng tinapa. Wala ka talagang alam. Makairak mo nga ni Kurikan niya ako nadigdig. Ano nga ito? Baka, pag-abaraba doon dapat ang bunot. Dahil kaburod-burod mo, burod-burodon ka, mayos ka. Lumakas na natin sa Oh, tuwa. yan! Gawin ka dyan! Puro expose ka po. Hi guys! Kalukuhan kayo niyo. Bawalan man, oy. Gusto ako na akong tao. So, para, Ikaw, pero kung panig. Riso. Garson, yan. So, ano ito ba? Ang gano'n sa Rigon? Ikaw. Matad ako na akong tao. Si May, or expose na dyan sa likodan. Nagkakurukulong bitay baga. Mata maiikot ang anak ko video. Ha? Sus! Maiikot ang tao. Dahil nandiyo ka na para putulan. Putulan ang kubo. Buta pa ka pa, ne? Uy, nabaga, may, kang kinuha ko tabi, mamay, nagbuo na. Yun. Pwede nga na magkakaroon. Pinaputulan ko. Ne, wala kang mask. Face mask. Raw pa sa dungo. Ano sa aga? Sabado? Yoks! Ano bang kita tama ka Wala ko mahalo na headset mo. dito? Di mo kakabakal sa 800 headset. Sige na ang 800 mo. Si Uni masala, iluluwas ko sa aga kung iban ka do. Yan, sa mga ano mo. Haray na sa mga la. Mga ano mo. Ha? Ay, ay. Pwede ba ka? Salamat ang awiting ito'y alay sa'yo hanggang maubos ang kuprahin ko. Tararana. Salamat. Salamat. Ang awiting ito'y alay sa'yo hanggang maubos ang kopranit threads. Ay daga kamong arap kay Kewas. Arap kay tapantay tapos arap ko meron ako ng banda. Ang dunya o duman man. Wala ka karap na tao. Tapos mga maliligang papaligitan. Hi, Nima Lazario. Hello, Nima Lazario. Shout out. Malilig. May mga Shout out. 27 eyes. 27 million viewers in my live stream. Thank you so much. Thank you so much. Huwag kang hara. Magbalik ko daw. Mawalan. Gusto mo mawala isa ng live ko. Mawala isa ng live ko. Tapos. Ay! Nagkahirling ng harapan. Kasi si Baliw. Ha? Sa Uba. Isay? Si Baliw parang sa uba. Shalalala line dance song. Shalalala. Shalala in the morning. Wow. T-shirt. Oh my God.
Bawal man na bad. Madali asin yan. There is no Baka ang sinasabi ng vlogger na sorry, excuse me. vlogger na sinabi pinag-practice pang nag-practice Nang ika'y dumating, increase parang hindi man ang Manila ng tao, nagiging mabagal na traffic. Sabi na ng tao sa Pilipinas, dahil nga sa trabaho, mahal dami yan dito. Kung busy nga yan, pinatiyos niya ang mga laborer. Ang trabaho, magabatman. Ano, pigkaiba. Kaya tinako yung aming grupo. Magtaas niya. Sige na rin sa namin. Kita na ulit yung mga 20 Ginas. May kapital ka na kung malapit ka na dito. Ay kay Rico kasi Shalalala, line down, song. may alam mo daw mga pakyawan ni Arado. Kasi manay. Ito. O yan, karabaw ko gamitan ninyo. Siguro nito niya pa rin daw, mas may ano ta? Doon ang pa ng kliyent dyan. Rico. Ako sorry. Parang karami rin. Pero ito, wala nang pala nga register din. Ito, para ito register. Ano po alam sa baba? Mid-fresh na nito. Ito. Habang po. Ay. Diba? Sorry. Ang gagawin. Panaginip ko laging ikaw. Sinta. Kahit na malayo ay kasi ma? Marami ka may deliver mo. Are. Are. Isa ma, bakal. Heads. Sige yan, Dre. Pwede na. Uy, sisi ito. Sisi ito ma. Ang isa pa nga sa 350. Ilang ko taon, ulir kaya kita. Parehas man? Parehas man na? Wala ka naman magkaman sa automotive. Wala ko magkamag-ayos kami po niya. Pangwaan na doon. Sa pulo, hindi ka naman ako. Wala, si kamo kaya. Ngayon ko ta. Oo, tirayo. Makakuha pa ka. Sila magkakabay dito. One three nga din mo na. Pero sa puso, hindi ka na sa mapagkakal. Ibarat ang puso ka ng Ano ba nag-asin itong mga pagkot? hindi ba kasi sumanagat kapag ko doon na hindi pa patrakla na ay naku lang. You never love never more. And Ano kung nagsapat na ito? Moro ka kung maliit sa kagaya. Gaano man pati ako, ang tao pag ako naglumanin, Manoy, ini na. Ilaw ka? di sa po sila Lokatis. nag-respect. Ano ni? Luto ilaw. Hold on. Pamawan niyo.
Hmm? Pamarawan din. Bago ka. Dapat di ko niyo. Tataan. Ay, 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 ay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay naghihintay ng kahit tagal. Ngunit ngayon nandito ka. Ikaw, ikaw. Puso'y nalumbay ng kahit tagal. At hindi na uumibig. Ma, dalawang bigyan mo sa tubig. Kumain niya doon sa loob ko. Tapos sigid, mother. Parang wala din sigid. Pag-ibig ko ikaw. Excuse me po. Mayas mo lang. Yun, Manoy, naman ba sa pwesto mo? Ini ang bulkan. Yun na, ile. Ha? Hindi yun, kung duman sa ano. Wala na ko talaga. So ako lang, picture ni Tasan ko sa kuya. Nais ko. Patayo lang ang kanindo. Thank you so much, Ethan Eyes. 18 million viewers. Ah, ito naman yung natawag ko. Alay ka kung aga. Ano oras kita nagpundi si Manuel? Alas 8. Alas 8 ako may tawag. Tawag ko alas 8. Dati matangay. Iba naman. Yan. Makano lang sila nakawatching. Hindi man sila nag-edit ko ya. Siyempre na okay. Paano? Pababa sa taas. Minsan 33, biglang mga 25. Hanggang 13. Biglang ma-8. Tapos nag-arali-alik na. Nag-relag. Ibang basa. Naka-ano to guys sa kuya. Mga naka-anong live ko sa ano. Naka-recommend sa ibang mga sa ano to? Nabagaw mga mga parang India. Hi! Na catch. Sa taas bababa. Pag wala na talagang tao, minsan, one na lang yan. Yan, like, sabi ko tayo na makaka-live na siya. Yung mga sa katabang buka na galay ko din niya. Doon nadidirect ka lang tang kayo ko. Thank you. Right. Tego ka na naglagi. Dugo ko si tayo. Ano maral?
Sikat? Ano ko lang na labayan ko. Ito mo yan si. Ako heda, sikat. Saan banda? Saan lugar? Saya. Minsan ka, di ka mag-content na about sa mga ano, lugar. Di pang ako sa mga paulok-ulok sana. Hindi nga si Biklang, rago-rago, puro buwa, kalagi, kaling. Pagkagalaga kape, ano ka di ka araw ka na kapantibili sa ganaga. Hindi ko lang ako nagod. Ako ba? Subagang dahil man. Na, siya nagburbay di pa. Sige ba, masikaro. Hi, sir, anak. Thank you. Good morning. Thank you sa patamsak. Nagpupo Profit Stress. Good morning, Philippines. Yahoo! Good morning, Bicolanja. Good morning, sir, anak. Taga saan ka po ba, sir? Tatakip ako sa aking ilong kasi sinisip ko na po. Ang dami ng alikabok ng pokra. So, kailangan takpan ko ang aking ilong kasi inuubo ako ng inuubo. Salamat sa 17 eyes. Thank you so much. Another day. Maray, luto na? Ha? Luto na rin? Luto na! Marunong ka pala magkupra. Opo. Laking kanyugan si Tres Maria, sir, anak. Laking kakahuyan, kanyugan. Ano na lang, tira na lang to ng ng bagyo. Bagyong Uwan, si Juan, si Uwan. Uwan? Ba't ngayon ka lang doon? Yan, ito itik boy. Ano talaga din nara? Madunong talaga buong mo. Itik ng bon. Pagduro lagaan. Pagkaag. Ha? Andito na si Brad. Pasa ko na ang trono. Na? Buto sa imo? Ano ba siya ako dito? May mga kalyo na ba? Aking kamayers. Nagawa na ako ng pwesto ni Brad, oh. Lumayas na daw ako. Siya na daw. Kasi mabagal daw akit. Uy, anong mabagal? Oh, ang lawak na lang aking ano. Ito na ang time na to. Oh, hindi ka na? Ipasa ko na ang trono. Ano, makinit. Wherever you go. Uy, mailing ang ano kang titog ng pugo. Muso ko na saro? Kita
kamay. Yung kamay ko yung mas maganda sa kamay mo. Kasi ako yung tatanggalan mo ng gloves. Kamay ko yung iniingatan ko. Naluto na. Ha? Wherever you go, I'll give it to you. Dapat tinarang sa Bluetooth speaker, boy. Salamat, sir, anak. Thank you, thank you. Pinagawan ako ni Brad ng ano. Pinagawan ako ni Brad ng trono. Humihina na yung signal ko. Ilaw. Mahina na. Medyo kaya Sino malayo na? lang eh. Buti na lang nga. Nakasagap ka ng wifi. Salamat, sir, anak. Mag-play na lang ako sa inyo mamaya. Gawa na ako ng gloves ng kapatid ko. O, di siya niya magtapos niyan. Meron ditong isa, kaya lang kailangan yung gloves niya. Gawa ko ng mga pangit ko gaboy ng manok. Ang daming manok na nangingitlog, walang ano, pangitlogan. Masakit sa puwet. Masakit sa puwet. Gusto ko na. Aray! Aragay! Blurred na, ma'am. Opo, kasi malabo na. Blurred na ba dyan sa monitor? Blurred ba? Ha? Dyan sa ko? Ano mo sa monitor? Ulit. Saro ang viewers. Baba na. About 33. 33, 36. Saro sa nang active na para ito. Kaskat. Salamat kami. Wherever you go, I'll give it to you. Boy, sabi ko sa inyo. Magaling ako sa bausok ko ang hambol ko. Hindi mo na ako kanuhaan. Sabi ko sa inyo. Wala po. Ha? Pulgauran duman. Iyo. Pagkabang din. Kumukuha sa may pwesto bagan mano, sa may LCC. Hindi mo sa may Ayala. Di ka nag-aayos sa may ano, boy? Di ka nagkatukadig sa may ano mo? Hindi ko sa pili ho. Ha? Hindi ko sa pili. Huwag talaga. Bungan dyan. Salamat po, sir, anak. Thank you, thank you. Wala na tuloy ako ng gloves. Nagawan ako ni Brad. Sakit ng ilong ko. Isipin ako. Basa ko. Nalapit ka ba ano sa ako? Dahil? Hindi mo na na-receive yung chat ko? Okay lang po. Ayan, thank you, thank you. Thank you, inay. Bakit kasi yung pangalan mo, anak? Anak kanta.
kanta ko. Sinaw. Ala ko ikaw ay ate. Mais ka. Bright side, like a diamond. Sabi na, bro, kakanta daw siya. Sabi ko, kanta na. Sabi niya, akala ko ikaw ay akin. Sintonado. Akala ko ikaw ay akin. Dugtong nga, dali. Para di boring. Kanta. Tapos dugtong. Yung dugtungan ba? Totoo sa aking paningin. Manoy. Ano kung Manoy? Dapat kanta ko. Ha? Kanta ko. Ano ito? Lalaki babae. Ano kayo ito? Kanta ko yan. Yeah. Ano? Kanta ko lalaki babae. Ano kayo ito? Mani. So, gusto ni Kai. Lagi lang. Ganon? Ano nga? Ano? So, umpisa? Lagi na lang sa isip. Lagi na lang sa isip. Mga sandali. Mga sandali. Tanggapin mo. Ikaw lang. Araw mo, boy, kung nag-live, Ang nag-ano pa? pag-ibig ko sa'yo. Mas maganda ko na nag-ano ka man, kung saya. Tapos, may B8 ako dyan. Itaw ko sa yung mansaro. Kukaro, kanta ka naman sa ano. Dumaboy sa katedral. Tapos, akit ka sa live ko. Ang pag-ibig ko para sa'yo. Ang ganda na niyang nagsaya. Mga sumpa at pangako. May sungor. May sungor. Oo nga eh, Sir Brad. Oh, Sir Brad. Sir Brad tuloy. Sir Anak. Sabi ko nga, Sir Anak, nag-ano siya eh, nag-waway-waway din siya, kaya lang hindi makapag-live. Hindi ko alam bakit. Eh, hindi, ano yung boy? Yung hinihingi yung number, pero hindi ma-verify. Kaya, hindi na, tinamad na, hinayaan na yung channel niya. Sabi ko, maganda sana umakyat-akyat siya sa live ko, mas maganda yung boses niya kaysa sa boses ko. Mga sandali, ano na? Ang sunod? Ano na rin? Wala akong alam. Mahilig ko magkanta-kanta, pero kanta yung mga pizza. Tapos, kunti lang yung alam ko mga kanta-kanta, paulit-ulit na nga lang ng lagi ko kinakanta ko sa live. Nauumay na yung aking mga live viewers. Ay! Munti ka na yung kamay. Lalo mo lang yung luto. Iba. Luto pa. Kami nang luto. Munti ka na masunog na kahapon. Sunog na. Shout out ko dyan. Shout out! 6 million viewers. Uy, sana all. May 6 million viewers. Mostrado baga vlogger mo. Si Sai, ano kayo to? Hindi na gil ka. Ah, talaga? Anong content niya? Anong content? Ano mo? Sa FB? Sa FB? Balik mo. Walang marites sa FB.
irahay na ang unin. Ang kita. Pa-charge na dyan? Isip ako na. Tunay. Pa-charge na. Bon, isip kita ba yung mga tindahan? Mga tindahan sila sa Turo. Kung naumpisahan ko na yun na biyabala. Pag-iibo na lang. Bago, wala na may... Ano ba itong gusto natin ang sila si Mama Nora dyan sa tindahan? Pwede dyan ang luto-luto, mga lutong ulam. Pero kaya po, mali, ano mga tao, hindi mo mga aram na mo itong mga pakarao. Thank you, dito lang muna. Ito ma'am, magkape muna Hindi pa ako. daw ako kape dyan ma. Salamat, sir, anak. Dua. Tulong kape ma. Ay, sorry, dari. Wala ka talaga mang pagmamahal sa kakit mo. Ano nag-ulog? Yun talaga, unog-unog talaga. Sige para. Bulyong. May ako na kasi nanaidigitan. Nagapalaw si Jerry. Iso, yung video ba? Ito pitala. Tapos pala nito ni Manoy Bill. Miguel Bor. Tara na, sa boy. Ang barka daw po, ang barka ito, si Lani. Yan ang barka daw po, yung tarin. Ako din na, katatakot pa. Anak ko talaga. Ang pag-ibig ko. At naakalo, yan dulit-dulit yan. Kung sakali Yan. Init na, nag-init. Una. ayaw mo na sa akin, Yun. baby ko, patuloy kang mamahalin. Alright. Kung sino mang may... Ano yan? Ikaw naman sa chorus, Manoy. Kung sino mang may kasalanan Sa ating dalawa, sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. at kung ano ito dahilan Ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Sorry, mahal. Hi, 9 million viewers. Dali na, nadaan mo. Busos-busos mo. Woohoo! Ralin mo yun. At kung, ano? Pagkakamali ni John, patawarin mo ako. Alam ba? Ang halik mo, Bert Dominic. Dito ko, sir, anak, sa iyong ano, Bert Dominic. Sa buhay natin, Ang halik mo. may isang bukod tangi sa lahat. Yung halit. Ibig ng tapat At sa dis na. at sa di Sir, anak, sinasadyang Dito ko sa bahay mo, sir, anak. pagkakataon na para bang ika'y linalaro ng panahon. Tugtog. Tugtog mo siya. Oh. Bigla kayong Di parang Siri. Ano? Tapos kayo naman, ay? May nag- ano ulo? Nahulog sa butas ang si Pinitres.
Mio Marimar. Ano ba siya? Nahulog sa Sir Anak. Yung sisi ko. Bakit ba hindi ka nakilala na 9:24. ako'y malaya pa? Kung gusto nyo nagtubo. Tapos na. May bubuligi. Hindi ngayon ang puso ko. Hindi ngayon ang puso ko Oo. Kaya malinigan niyo. may kapiling na. Bakit ba ikaw? Bakit kaya kayo? Nag-iisa, sino ang iibigin? Ano doon? Ganun yarn? Ganun yarn? Ganun? Mayroon ako Sige. nais Ano pa ka malaman. may araw ka? Paano pagkanta na mayroong ano? Maaaring pagkuya. Oo, may kulot ako wala. Ngunit Paano pagkanta? Ha? Yan. Sayin, digdi? Meron ako. mga buo mo, manual mo. Paano? Meron ako. Maglalatap. Meron. Ganun. Itong papayar eh. Tapos talaga ang trabaho. Kagad. Ang mga taong baka talaga. Minsan naroon mo. Panabang ito para na. Di sa'yo po yan, nabanggit mo? Itong papay. Nata? Nagar ka? Ah. Iyo? Meron. Oo. Ito. Dayo. Matanda mo ba yan? Ibig sabihin mo, Nga, talagang tabuhin. pero sa hindi pa siya kailan eh. Super ito. Nagano nito mapirang edad? Ha? Tama? May edad na no. Stop 60? na itong postcard. Dahil, akiyan pa? Akiyan pa, ta 60? Ang dami itong postcard nga. Akiyan pa, buita. Sara mahali. Pero ka mo, ma? Oh. Mas gurang ka pa? Ay, anak mo, anak. Bang! Good Good job. Okay. Ito papay binadaya. Pero nga tayo, ito tagarigurang na kasi pagilingon. Sa anong parang kaya? Kurlo po sa pandok. Ano po? Ano ko siyang tangata? Nag-tripo. Na parang nga. Iyo, kanain ko ito. Pag nangangarabaw, gariyo na mo, pero nabot po junior. Are. Pag nangaraba, nakajakita na din. Itsura man talaga itong papay. Nakajakita na. Andun mo nga, garis na natara sa doon, pakikoy may... Pero ang mata, gari itong postcard. Ha? Gari itong postcard. Gwapo. Gwapo ang mata niya. Oo. Bilog-bilog na. Tantalizing. Ano? Tantalizing eyes. Tiger lock. Ma! Sukarbaw! Sinanggi na sa ano? Mapinis na kamo kanino po. Yan, kinito. Warang flyer lang yun. Dahil nagmamahal sa'yo. Nandito ito. Sabihin mo ba yun? Wala ka nalutod yun. Sabi ka na kumata. Nandito ka. Umiibig sa'yo. Ay, sukape! Kahit na. Sugar ng Ma, tinigiti. kung ano masusugilan, sabi. Nagdorote ang puso kung sakali iwanan ko walang magmahal sa'yo nandito si Mauring na kita ma. Banga kita. Karang nagkagwago, nag-aragawan. Skipil ma. Nag-aragawan. Sir Chris, thank you so much. Sir Skipil ma. Chris. Sabi na tanaw kayo ng polis na yun.
na inutan kang pulis, patula, si Guardado. Bagan ta, barang kita. Yan, nasukuyan man. Sis, my simple life. Big love, shout out. Sir Joel. Sir Joel. Shout out. Ayun mo, kawayan mo. Huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo. Nandito si Pres. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang Sir Joel, puso. thank you so much, sis. My simple life vlog. Thank you. Kung sakali walang ganyan, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo. Good morning, sis. My simple life. Thank you. Salamat sa pagbisita. Nandito. Ganun. Paano kasi maging ganda, boy? Turuan mo nga ako. Yung may iko pa. Dala Magkaon ako, ka sisi. ni, Okay lang, sisi. Salamat. magkaon ka na yung sirong kutsarang asin. Talaga? Ang paganda ng boses, isang kutsarang asin. Sure. Pag sure, oy. Baka kidney yung abutin ko niyan. Sakit sa kidney. Salamat, sisi. Sir Joel, salamat. Sir anak, dan sa iyong Aba Midley. Ang halik mo by birth. Ano yan? Birth, ano to? Birth Dominic. Yan. Ang halik mo. So, kanta niya, no? Ra Garcia. Oh, boy, oh. Marcid. Artista yan, boy. Si Ra Garcia, boy. Oh. Magayonunan. Shout out mo. Artista yan. Ra Garcia. Di ako artista. Miguel, shout out. Thank you for dropping by. Ingat kayo lahat. Thank you. Boy, shout out na. Hello. Kamay pogi. Hello. Ito ah. Hello. Maganda yan, maganda. Artistahin yun eh. Artista nga yan. Si Sir Montano ng likod. Thank you. Auntie Jeng, thank you, Auntie Jeng. Sino na ba yun? Yung kanina, Sir Joel. Thank you, Auntie Jeng. May galaw shout out. Good morning. Huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo. Hindi ako. Salamat sa patamsak po, Ma'am Auntie Jane. Ayan, puntahan ko muna to si Sir Joel. Ayan, Boodle Fight, mukbang. Uy, sana all may Boodle Fight. Salamat po sa mga napapadaan dyan, napapatamsak, napapatamsak. Thank you. Ha? Oo, nada. Why? Ha? Hindi ka mapiga pa iling. Meron mo yan, masako na katuto. Ganito guys, sa pagpalabas ng tusok sa ilong. Baka nalikod ko. Dito na. Uy, ma, natataba ko. Big Kinet. Why? Ganda ng hasinda. Ayan. Puro lang trabaho. Auntie Ding. Tira na lang to ng bagyong Juan. Uwan ba yun? Uwan.
isang hindi ko para pala nagtago kami ko ano, yung pasarita sa kapat nagluya na ang tarong sa ko. So yan, panday ko ba? Nandit! Gari nagsadiri ka na naman yung sabi-sabi. Mahilig kong kasasabi-sabi. What? Ito kaya nagpara ako mas nito. Balihon mo. Gago na Huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Ha? Ayaw mo kasi ang sa akong saro. Yo. Sir anak, dan ako dun sa ano mo, sa Halik by Bert Dominic. Oh. Di ata ako nakapag comment. Ano na? Di ako nakapag-comment, sir anak. Plinay ko lang si ito sa likod ko. Si, yung ano mo, yung Ayaw mo kasi Halik by Bert Dominic. Ha? Gago. Lugar-lugar ni. Bibigyan ni Jai. Lugar-lugar kan doa. Hindi na si Bobby Pinitra. Tinubod mo yung sabi ng mga bulog. Tinubod naman sa sabi ng Dilbert mo pa rin yung sinasanang ano. Oh, bakit? Uy! Sorry. Tinitv na si Tres. Pawisan na kasi. Tapos may sipon pa. Nuubog pa ako eh. Aray. Inabutan mo no? Pinawangan pag-ibig mo. Isang tabang. May mga mental problem sila. No? Mental problem. I can stay with the world. Ay, di na. Umiikot na yung signal ko dito sa isa. Ikot na Hindi ko na ma-view yung mga ano nyo. Ayun na, uy, si Carlo siguro sa batay. Minapot ka mo niya ako yan. Siguro doon Wala na ang signal. Di naabot ang signal ko dito. Aber kami ako nasulok. Ikot na ba? Ako ngayon man ay suukan. Ito doon. Inano niya yung papel. Pipintahan niya. Nagdugan niya ako sa kusina. Sulok ay may dugo. Ako lang tubig. Hindi niya suuk. Hindi niya katulog niya sa kusina. Sabi ko niya, ay sususi. Kaya sususi. Kaliwat kanan ng music Yan ang kape. Duman. Ay. Lu seru dia dila. Natakot. Dila. Doa nag kukubog-kubog. Ang Kata. Ay, Susan! Tangnya. Salamat sa kape. Salamat sa kape. Body rocks, let your body talk to me tonight. Yeah. Magpapay ka sa masing Tris. Yeah, mag-waitress ka na lang. Tama yan. Dancer. Si Kadiri. Body rock, let your body talk to... Ay, wala. No? Isa ito. Kape. Welcome guys sa aming Happy po guys. Sige ma'am, vlog. Di ka na magtihap. Ayan si Coco Martin na naging Coco na lang. si Coco Martin na naging kape na lang. Si Piolo Pascual na naging Pascual na lang. Hi si ano nangyari? Nahulog. Buti nasa lumo pa. Nahulog ang tinapay pero nasalo niya. Magaling talaga si Coco Martin. Ulit kayo mga babak. Dapat talaga ni may mga trabaho niyo sa tiring
mga kaunan. Para sa ligas piya. Sir Chris, salamat po. Hindi ako makapag-play kasi walang signal yung ibang CP. Hindi naabot dito kasi yung signal. Salamat sa palipad ng ano dyan, ng heart. Nakikita ko may lumilipad na heart. Birthday ako da. Oo. Paano ako magkakape na ganyan? Pantay na pagkait yan. So, Sipon kasi si Tres. Sa pa sa lanat. Yan sa mo na ibu. Aw. Sakto ibu. Ano ko ngayon? Ikwet ang bilo. Kape tayo. Good friends of mankind. Oh, diba? Ha? Bablog din. Isa daw. Uy! Uy! Sobra kang tamis magtimpla. Grabe. Ay, parang duman ako dyan. Sobrang tamis. Ayoko masyado na Tapos masarap. kinariguso Ha? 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 Grabe tamis ka. Sumari gusto ko ati. Gusto ko yung Para mo ano. rin pero itong aking makagulo-gulo na. Darang pag-igwan. Takin mo. Pura pa kita pa ano. Preparahan ka mo, may pagsira. Magpakalagang sa chicken. Magpakalagang spaghetti. Yan o, ang binyagat Alam tuloy pa. Uy, ko dyan makaroni. Dagdagan mo. Ano to din? Saan yun? Ano ba? Binyag birthday. Sir Chris, thank you Sir Chris. Ano makaina? Guys, mag-iwan ko yung bakas kahit sa short video ko kasi after ng work namin dito, pag nasa loob na ako ng bahay, mag-play ako sa inyo kasi yung CP kong dala, ayaw, wala ng wifi, di na makasagap ng wifi kasi medyo may distansya na sa bahay. Yan sa mga pagriba. Hindi naabot dito yung wifi sa kuprahan. Hindi ko mag-asa. Kaya after ng live ko na lang po, kayo, isalang ko ha. Mag-play. Si Sir Anak, tapos na kasi kanina. Malakas pa naman yung signal dito. This is death din. Sakit na nalaman ako. Sisi ko na. Ano, digdi. Nagkudig sa ano. Wala ka problema kung tayo na doon ang plano. Ayaw mo ba? Kapag ako laki Rex, ako rin mo. Sabay mo na lang sa PS. Sararan niya kung gay ko mga na. Pero Unya na, sabi ni Gilbert, antin mo yan ako. mas makabilo pati sila doon sa mga kamag-anak. Hindi kaya mailang man ito. Tabang ito. May paro. Puro man digdi close. Pumili ka sumali. Saudi na paro. Manoy Oragon, mega love shout. Oh, tara, kape na. Kape tayo, Manoy Oragon. Hindi man naganda si Ugangan niyo. Salamat. Pamilyang Garzu. Gusto bilang. Kape-kape muna si Ano Jess. talaga? Ano? Yan. Kami ay napagod sa pag ano. Ang kuganap ko. Bato ba yun? An ba ko kamahal kamu ang mga naan na sana. Igap siya patulog niya mo. Mila parang pati dawa ko pa o mga wise ko yan parang critical. Kristi sa mga ang barakalong Diyos ni. O so ko yan ano sa mga pagsawag kaya. Barakal ko sa tanong. Hindi mo sibuyas, hindi mo kamatis. Para di ba 300 parang kilong niyan ang 1/4 mo niyan kan ano ata isang daan. Salamat Manoy Oragon, Sir Chris. Thank you. Ano, Mondra? Basta ka putan. Ay, Kung pagiging nasusunod po ka sa ano. kung pagiging wise naman talagang gamitin mo, surig, matipon mo, akila, Magsulusig man ka mo. wala akong signal talaga. Oh, walang ano yung signal. Gana ka na. Ang sagap. Dahil ka mo nasisigla mo na po. Wala na hindi pa bakal na bakas ipay. So, aki, Takot ka, makalugod ka tama mo. matrabaho mo naman siya. Tamanan mo, Kasi tamani na Mani na makapag magtigwa ka man sa dire. Hoy! Matrabaho niya naman si Josie tapos si kaso natin. Ay. Mama Mishi. Ito nito. Tio. Tahu man sa sako. Kagalo-galo pag di. Ate. Dilaw to. Iritan ka. Dilaw sa maranita, di man kami na iling. Iritan ka ganun. Ayan ka nang yun. Ni ginarn. Wala signal, wala. Ba, sige kawat dapat Hindi eh. nga tita ko ngayon. Bakit yung ngayon kinikilig ko? Oy, excuse me. Pag sure, oy. Puta si unit ni. Kung kuroy po sa isi tita niya.
Apoton. Hanggang ngunyan. Aputan nga sa Malambuton unik pa. ni Sai. Yodi. Pag nadadagitan, kumisor ka si Rahman Lamisa. Pagsulogan ka pa, baralik. Galing ko. Bisa ko ko. Para sa lulo niya. Gusto ka na. Kaya, Kung ako talaga kaibagan mo lalo, disiplinado ko. Iba man ako. Dahil man, maaray man po sa imo, abo ka nga ipagpaibon sa mo, na majaligay. Dahil yung si Papa, kita sa nga tita, gusto ko nga tita, kita sa nga nga. Huwag na nga si Papa, di ba? Kontrabida ko siya. Salamat po sa 7 Eyes. Pupunta man ni Jari. Ha? Indo. Oh, si Buboy, sabi ko, araw kay- daway ka na si papalo Buboy kay- ko, araw papagalitan kay uli ka na pero pula? kita, May sabi dadon? ko, mapalisod lang kitrabaho. ano lang ni tita, ko yung Ano magkakaroon? mali mo, tinatama lang ni tita yung mali mo, sabi ko. Maliban Sabi si ko, Buboy. pinapagalitan kita, pero Kasi mo, nakikita. pala si Buboy, wala mang kimawala tayo niya sa pa. Hindi itong pa susugo pa sa nakalakap. Ngay, kaya Kaya iba-iba may sagot. Ano na ito mamarsa ka? Kaya iba-iba may sagot yan. Mas mga tayo ibang ano. Si Buboy, kaya iba-iba may sagot yan. Makan. Ang niya ganun talaga. Ang pagkawin na. Sabi ko, Pinas di Mara. Kaya nga ni, dapat aron Siya po, susanggot ko. Usun mo na. Tukman ang kinyog. Alang kao na sanggot. Tapos, Tapos si Dayaw dumas sa utan. Tukman ang kinyog sanggot. Ang paraliwak sa magbaka. ay. So anong sagot mo? Pasirin sa henda. Nasabi ni Boboy, Naku, dawil na sagot. Sinisend mga yung tuminama sa ano? yan si Boboy. Sa nagkikaoy. Takong day, do sa parte ko yung matamasin tang duman. Ano man ang gadsumpa sa sanggot? Ang taraw? Ano sa bot kay Disa? Ako baga ka to. Pero, Pero prenda ba gani manidito Yeah, gino? di ba sa swaki na motivate sa siringan na trabaho may iba-iba. Tapos hanggang siya nagkagriba siya nagkakaigong puro ka. Tigakot na nga nang Ano nga, talaga lang ko, Adi Boy? Tigakot siringan na Oo, okay ka sa kung nga siya to. lukao sa baba. Nalastin. Buda nga kaya talaga dapat. Pada nasundakan kung anong so mapaghalos Ako, so arte. kay pag bibibibiyo. Tanagi pag binibibi mo sasanay talaga marang madakil orang gumugtasan di masa. Si Buboy, sabi ko sa kanya po. yan mo siya. Iyo. Malang. Gusto ko ito. Para tiga bibibibi nilo pero kung Hoy, di mo talaga. Mas kinumas, enda. Tiga. tataw na yan igituyo. Pabibisa ma. Oo, duman nga niyo nagasulo na siya. Sunod ta. Sige dyan. Paduon ka nindo. Yun, di pala nga nakarami ki. Oo. Agtot mo. Ngalasan nga na ako sa... Ako, 5 taong gayon, nabugtang ko ang ki. Isus na gibi ako sa kanyaw. Gano'n na gano'n. Yung nang nakalakaw ako, nakalakaw, yung bungag sa iyo. Kasalan mo. Hindi ito ba siya. Nandaramay akong nag-ilang sa akin tapos ang naulian, Pero- naulian. Kung ano Ito, nangyari ba so kaninot na- sinumpong man ako, Eh, may bati ka maboy. Nabuyo ka. napyan, Hindi man alam. napurang ko ni mga tampa. Buminata di gusto. Pero ka mo kapay. Matangang banggi, Samatagan na- bulit kitong ko siling ka. O kailit mong nagtara. Samantala ako masala na nga na sa mga kapat ka. At akong tao pa sa na may kalaban na kung angay ko. Oh. Slow. Tulong beses kong gastigo na dari karabaw. Yay. So, sisa na karamin ba kami sa nakaramin karon na nalat akong iba man ang ugali ko. Tuman mo siya sa dagat ko man day, sinusukon. Kanta nung katanay ako. Sa batong babong siring ka no. So, lawis kang nyong ko na puro kang yung may sulyano. So, ay ganakit. Ano rin, salaan. Sa sudah sangop ko, Konsensya mo nakaarap sana. na ako. O ala ko sa bulangan sa kuning Oh, yun. Sila. dag. Tapos, nag-live mo sa aki. Pag-live mo, nag-alik man. Tapos, nakastura sa kuya, si Dear Jim. Daddy. Tapos, Jim, si akit mo nga. Nainin ko nga din ang kasuba akong yung mga alas. Hindi niya sa pwede pa niya so mga atik na dyan kumaan. Sa kulagaran no, pag-relastik ko dyan. Basta kami mga kalot niya. Kaya subiwa. Tapos nag-arap na. Mga gasirom-sirom. Diyan ka na dahil ko. Nasisan ko. Lolo. Mati na. Nagprasawag Stress. sa kulagaran. Yung papamuring ko. Let's go!
Botro na naman. Let's go. Kay Carlo na naman, naglubos na naman na di ko naaraman na. Ano ba ang anak ni Rami? Ay, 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 ay. Araw ko lang sa Macau, sa Sapa. Takbusan ko na naman. Isagang ko. Nakbus ko. Ultimo dumaan, pa na ako na. Hindi ko mangulo. Pero mo yan, bigat para trabaho mo yan. Ikaw kung tuloy. Dapat ka. Tuloy niya ako, makuluhan ka. Pag pinaba ko siya, tapos pa kang maparaot. Arang masanya ko kung ito maparaot na nakikibubuhan ki. Di ba ta? Bata madunong pati nga. May nagkabinungan na pati si Buboy. Cellphone yan, kaya? Ha? Sugod mo ako. Ano ka pa na ba yung kusin? Grabe, higit ko sa buhay ko. Kung ano niya akong karapat na piling tumama sa indugo naman ng bagay, sako ka siya. Iko din mga hindi makabayo o tuloy. Yung manok ko, naghahanap ng ano yung manok, Hindi ka tanong sa imo, parang sa imo. ng pangit dugan. You know? Nakabigyan. Bigyan po na ako pati. I can see. Kaya niya kung inspirasyon mo yung pag-rebuild ng isip mo. Wala ko siya mag-iisip. Wala
Thank you everyone. Malapit na tayong matapos. Ano na lang. Ano na lang. Sir Chris. Ayan. 2 minutes na lang po. Mag-end live na si Tres. Maraming salamat. Six Eyes. Ayan. Ito yung mga kasama ko. Si Brad. Ang aking dalawang Brad. Yun o. Nakahubad. Si Madier. Yan. Si Tres. Kunting timbot na lang, tapos mamaya-maya, yan, kakamada na namin yun dyan. Tapos, gagatungan na naman namin. Pagkatas ng gatong, yun na yun. Ipapatimbang na. Tapos, pera na. Pera na mamayang hapon. Maraming salamat, Auntie Jing. Thank you. Salamat po na marami, Auntie Jing. Salat na dalagan mo kanina. Mamaya na lang po ako magbisita sa mga bahay niyo kasi nawala ng signal yung isa kong CP. Hindi na kasi abot dito yung wifi, yung signal ng wifi. Yan, salamat po ng marami sa inyo. Yan, paabutin ko muna ng ano, palagpasin ko pa. Nasakit ng aking lalamunan. Yan, salamat po ng marami. Mamaya, magagatong na naman ako dito. Ako yung magbabantay mamaya kasi yung dalawang lalaki, uwi na yan doon sa kabilang bahay. Yung isa doon sa bahay nila. Tinulungan lang kami. Kapag nagkukupra, sila lang naman yung laging katulong namin dito. Tapos, half day lang. Kasi may mga trabaho pa sila mamayang gabi. Mga wala pang tulog kasi mga panggabi sila. Kaya mamaya kapag na na namin yan, ako na naman yung magbabantay dito. Salamat po, Nine Eyes. Ayan. Thank you so much. Thank you for watching, guys. Thank you sa stay sa pagbantay dito sa aking live kanina. Sir Chris, maraming salamat. Sir Chris. Manoy Oragon, salamat. Sis Ashley, Sir Anak, Auntie Jane, thank you. Sa lahat ng mga napadaan dito kanina, kay Sis My Simple Life, kay Sis Dit, Makanip, kay Sir Joel na rin. Ayan. Nakabo na si Stress. Thank you. Bye everyone. God bless po. Bye-bye.